Sa isang tahimik na baryo, may nakatirang batang lalaki na ang pangalan ay Milo. Maliit siya, mausisa, at palaging nangangarap ng malalaking pakikipagsapalaran, pero medyo takot din siya sa dilim. Isang gabi, sobrang liwanag ng buwan, parang ilaw sa entablado ang sinag nito sa mga palayan. Nakatayo si Milo sa harap ng bintana, nanlalaki ang mga mata, bigla niyang narinig ang mahinang bulong mula sa labas. Psst, Milo, napasinghap siya. Sino yan? Ako ito, si Luna. Ang kuneho ng buwan, kailangan ko ang tulong mo. Nandoon sa ilalim ng sinag ng buwan ang isang makinang na puting kuneho, may pilak na mga mata. Mukha itong nag-aalala, nahulog ang mga bituin sa gubat, sabi ni Luna. Kapag di natin nahanap bago sumikat ang araw, magdidilim ang langit magpakailanman. Nanginig ang tuhod ni Milo, pero naalala niya ang laging sinasabi ni Lola, ang tapang. Hindi ibig sabihin na hindi ka natatakot, kundi ginagawa mo ang tama kahit natatakot ka. Kaya tumango siya. Kinuha ang kanyang flashlight, at sinundan si Luna papasok sa gubat. Tumawid sila sa isang nanginginig na tulay, dahan-daang lumakad sa tabi ng mga natutulog na kwago, at maingat na humakbang sa ibabaw ng mga kumikislap na kabute. May kakaibang liwanag ang gubat, puno ng mahina at mahiwagang sinag ng buwan. Habang naglalakad, nakakita si Milo ng tatlong nahulog na bituin. Isa na naipit sa puno, isa na lumulutang sa lawa, isa na nakatago sa ilalim ng mga tuyong dahon. Maingat niyang inilagay ang mga ito sa makinang nasupot ni Luna. Kumikinang ang mga bituin sa loob, handa nang bumalik sa langit. Bago sumikat ang araw, narating nila ang pinakamataas na burol. Ngumiti si Luna at bumulong, ngayon, panoorin mo. Ipinukol niya ang mga bituin sa langit, at muli itong kumislap sa kinalalagyan nila. Nagliwanag ang langit habang kumikislap sa itaas ang mga bituin. Ngumiti si Milo, hindi natakot sa dilim. Salamat. Matapang na bata, sabi ni Luna, at sa isang kisap ng liwanag, nawala siya. Naglakad pa uwi si Milo habang sumisikat ang araw sa kanyang likuran, may ngiting tagumpay sa kanyang mukha. Nang umagang iyon,